Hi guys, it's me, Princess po again, and welcome back sa aking YouTube channel. And kung bago ka pa lang, welcome sa aking YouTube channel. And for today's video, ang ginawa ko lang is etong DIY tops na suot ko ngayon. Ayan siya. Ayan siya guys. And kung napanood nyo yung previous video ko, gumawa lang din ako ng crop top doon, DIY crop top lang din. So yun, kung hindi nyo pa yun mapanood, ililink ko sa baba, ililink ko sa baba yung link nga para mapanood nyo din siya. And guys, kung sa totoo lang, sobrang hilig ko sa mga DIYs. And actually, ako lang din nagre-repair ng mga damit ko. So yun, ako lang din nagre-repair ng mga damit ko. And sobrang dami ko na nagawang DIYs like this. Sobrang dami na behind the scenes. So yun, i-share ko sa inyo kung paano ko nga ito ginawang. Sobrang dali lang nito guys. Actually, hand sew lang to. Hindi ako gumamit ng kahit anong machine. Hindi ako gumamit. Bali, kamay ko lang yung pinanggawa ko dito. So yun, i-share ko sa inyo kasi sobrang dali lang nito guys. No machine involved and tiyaga lang talaga yung kailangan nyo para matapos itong damit na to. So yeah, ipapakita ko sa inyo kung paano ko siyang ginawa. So wag na tayo maraming hanash pa. So let's get on to the video.
guys, diba? Sobrang dali lang talaga nung ginawa ko. Siguro ilang steps lang yon. And actually guys, kayang-kaya nyo siyang gawin. Kayang-kaya nyo siyang gawin. Sobrang dali lang. And once again, no machine involved. Hand sew lang yung ginawa ko dito. Tiyaga lang talaga yung kailangan nyo. And like sabi ko nga dun sa previous video ko, diba? Tiyagain nyo lang talaga yung mga ginagawa nyo, diba? Matatapos at matatapos nyo yan. And sobrang sarap sa feeling kasi na may natatapos ka and sobrang nagustuhan mo yung result, sobrang satisfied ka sa nangyari, diba? Sobrang sarap lang sa feeling ng mga ganun. And sobrang hilig ko sa DIYs. So, yan. And another ano ko lang guys dito sa video na to, magsuot kayo lagi ng mga padding or nipple tape na para lang kasi 'di ba sobrang daring nga nitong damit na to, and at least hindi kayo nasisilipan pag gumawa nga kayo ng mga ganito. So yeah, that's all for today. And huwag niyo kalimutan na i-share and like na din tong video na to. Share niyo sa mga friends niyo. And don't forget to subscribe me for more videos like this, for more DIYs like this. So, yun. That's all for today. Thank you for watching, guys. Bye!